Ngayon po, i-share ko po sa inyo ang 2 Timothy chapter 3 verse 16. Kasi baka magtataka kayo, bakit si Jordan nagla-live, nag-share ng Word of God. Ako kasi, ito din yung verse na nagbibigay sa akin ng encouragement kung bakit ko tinuturo ito. Sabi dito, lahat ng kasulatan ay isinulat sa pamagitan ng kapangyarihan ng Diyos at mapapakinabangan sa pagtuturo ng katotohanan, pagsasaway, pagtutuwid, at pagsasanay sa matuwid na pamumuhay para maging handa sa lahat ng mabuting gawa ang naglilingkod sa Diyos. Kaya itong salita ng Diyos, itong verse na lang ito, nagpapatunay na ang Bible ay hindi po negatibo ang dating, hindi po ito tinuturo sa tao para madawan po tayo o maging negative po tayo sa buhay, pero tinuturo po itong Word of God para maging positibo tayo. Kasi ang tao po, puno po ng negatibo. Kasi ang negatibong mga bagay, nanggagaling po yan sa demonyo. Nakaikot po yan siya lagi para sabihan tayo ng mga maling bagay para tayo ay mailayo sa Panginoon at hindi tayo makinig sa Kanya. Pero ang salita ng Panginoon, nagpapatutuo sa atin na siya ay buhay, siya ay dakila, siya ay tunay na Diyos na handang makinig sa atin. Kaya ang salita ng Panginoon, ang siyang magbibigay sa atin, magtuturo sa atin ng katotohanan lang po, at magsasaway sa atin kung nagkamali man tayo. Dahil gusto ng Panginoon na matutunan natin kung ano yung kagustuhan at kalooban niya sa ating buhay. Kaya po kung sino po ang hindi pa napagbasa ng Bible, mag-start na pong magbasa ng Bible at manalangin po tayo lagi. Salamat po and God bless.